Hi guys! Welcome back sa panibagong video. I-share ko sa inyo kung paano ko pinuputol at kinakabit ang laminate at PVC edging sa mga plywood projects natin. Kakailanganin natin ng ballpen o lapis na pangmaraka, pangsukat, ruler guide at laminate cutter o blade sa pagputol ng laminate. Sa pagputol ng laminate, huwag kalimutang maglagay ng allowance sa sukat nang hindi tayo mahirapan sa pag-align kapag ididikit na natin ito sa board. Sunod, lagyan naman ng contact cement ang laminate saka ang plywood na pagdidikitan. Maigihin na pantay ang pagkakalat ng contact cement para hindi ito magbukoy kapag kakabitin na natin ang laminate. Seconds later. Itabi muna natin ang mga napagpahiran ng contact cement at patuyuin ito ng 20 to 30 minutes. A few moments later. More moments later. Lagyan natin ng spacer ang pagitan ng laminate at ng plywood para may align natin ito ng maayos. Pagkatapos ay alisin yung gitnang spacer at unti-unting idikit ang laminate simula sa gitna papunta sa labas. Pagkatapos nito, tanggalin na natin yung pasobra o allowance ng laminate.
ay nagsisimula pa lamang, pwedeng metal file na lang muna ang ating gamitin. At kung meron kang router o laminate trimmer, gamitin ito na may nakakabit na flash trim bit. Six and a half hours later. Sa pagkabit naman ng PVC edging, gayahin din yung prosesong ginamit natin sa pagkabit ng laminate. Few inches later. Eventually. Sa pagtanggal ng excess na PVC edging, una kong ipapakita ang paggamit ng PVC Edge trimmer na nabili ko sa Lazada. Mapapansin nyo na ang PVC edging ay matulis at pwedeng makasugat, kaya kailangan nating i-bevel o pakinisin ang kanto nito gamit ang papel de liha o itong metal file. Isa pa sa ginagamit ko sa pag-alis ng pasobra sa edging ay ang lumang plansa. Ang kagandahan nito ay napifill out nito yung mga voids o butas sa dugtungan ng laminate at edging, kaya't makikita niya mamaya na ito ay flash na flash sa laminate at ito ay magmumukhang malinis. Kapag naman ang contact cement ay nagkalat sa project natin, huwag mag-alala, pahiran lang natin ito ng pamunas na may kaunting gaas at paint thinner.
So ayan guys, palike naman at comment sa aking video kung may natutunan kayo sa akin. At saka, don't forget to subscribe to my channel and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga bago kong videos. Salamat! Ay, bago ko malimutan, shoutout pala kay Ron Robre na taga Sabang at sa ibang mga sumusuporta. Salamat sa inyong panonood. Lagi kayong mag-iingat at God bless.